book. My Bible is a book of all books, so I'll read it and I'll heed it every day. My Bible tells of the Savior, the Lamb of God, the promised one, who showed me his love and favor, who was the time for me I know of none. My Bible is a wonderful book. My Bible is a glorious book. My Bible is a book of all books, so I'll read it and I'll heed it every day. My Bible tells that the Savior is coming back again for me. Then sin will be gone forever. With Jesus I will be eternally. My Bible is a wonderful book. My Bible is a glorious book. My Bible is a book of all books, so I'll read it and I'll heed it every day. Hello mga bata! Tayo ngayon ay narito sa aming craft station. Alam niyo ba na tayong lahat ay nag-a-adjust to the new normal? Aside from our daily basic needs such as food, shelter, and clothes, there are other necessities dahil sa pandemyang kinakaharap natin ngayon, tulad ng face mask, alcohol, and syempre, face shields. Ako nga pala ang inyong Ate Razel, and it's craft time! Sa ngayong araw nito, tayo ay gagawa ng DIY face shields or do-it-yourself face shields gamit ang mga materials na maaari ninyong makita sa loob ng inyong tahanan. Yes, you heard that right. We will use the materials available in your home. Just follow the procedures very carefully. Patingin nga ng mga batang attentive sa pakikinig at excited nang gumawa. Very good! So, let's start and let's get ready to create, to learn, and enjoy. Ang unang version ng face shield na ating gagawin ay gawa sa headband. Here are the materials. Una, kailangan natin ng acetate or kahit anong plastic na transparent. Just make sure na lahat ng plastic acetate na makikita ninyong available ay lilinisin ninyo gamit ang alcohol. Next, kailangan natin ng ruler, gunting, mga pandikit tulad ng glue o ng double-sided. Kailangan din natin ng mga materials pang-design tulad ng stickers, color papers, color pens, markers, at iba pa. At syempre, kailangan natin ng headband. Unang step, gupitin natin ang acetate nang naayon sa size ng ating noo hanggang sa baba ng ating mukha. Mag-ingat sa paggamit ng gunting, mas magandang humingi kayo ng tulong sa mga nakakatanda. Gupitin din natin ang mga matutulis na bahagi ng acetate. Pangalawang step, kunin natin yung ating headband. And kung ano man yung headband na meron kayo, kung may mga nakadikit pa yan, tanggalin muna natin ito at make sure na flat ang paglalagyan ng ating double-sided tape. Sunod na step, idikit natin ang headband na may double-sided tape sa ating acetate. So makikita ninyo na ito na ang ating face shield, pero pwede pa natin gawin at dagdagan ng mga makulay na disenyo para maging personalize ang ating face shield. Pwede nyo rin lagyan ng pangalan. Mas maganda rin na kung meron kayong mga glitters sa bahay, ay dagdagan nyo rin yung mga gilid nito. Ang ating mga face shield ay tapos na. Ang palagiang paghuhugas ng kamay, paglalagay ng alcohol, paggamit ng face shield at pag-observe ng social distancing ay makakatulong to
Kaya, we should always pay attention and be attentive sa pakikinig at pag-alam ng mga tamang gawain upang makaiwas sa sakit. Not only that, it is also important to listen very well to your parents' instructions at sa inyong mga guro. Higit sa lahat, ang ating pagtuunan ng pansin ay ang salita ng Diyos. Mabuhay! I'm your Ate Telly. Hi guys, my name is Sha and we are Christian Education Center for Excellence, or CECE. To get to know more about CECE, kindly click the link of our Facebook page in the description box. For more videos, please subscribe to our YouTube channel and hit that notification bell to keep you updated. also, don't forget to like and share